Yan. Napakaganda mga kachoy. Yun, what's up mga kachoy, no? Magandang araw po sa ating lahat dyan, no? Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga kachoy. For today's video, for today's vlog ay magluluto tayo ng sinampaw. Ang tawag pala sa sinampaw mga kachoy ay nagsugba tayo ng dalag, tapos naggulay-gulay rin tayo mga kachoy, sari-sari. So yun ang tawag sa sinampaw. So meron na po tayong inihaw na dalag mga kachoy, at saka yung mga rekado nito na gulay-gulay. Papakita natin yan sa inyo mga kachoy. At andito yung inihaw na dilag natin. A few moments later. Ay, ang dako pang! Oh, ano? Ginagawa mo? Gusto. Sakto ba ito to? Palungon? No, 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 no. Mga kachoy, yan. Yan mga kachoy, yan. Kumukulo-ulo na talaga siya. Siyempre, pisain natin to yung kamatis. Ganyan lang yan. Yun, pagkatapos yun mga kachoy, no, bali ilalagay natin mamaya yung ating sinampaw na dalag. Yun, so itayin lang natin yan siya kumulo. Tapos ilalagay na rin natin yung ating mga gulay mga kachoy. Yun mga kachoy, no, bali ilagay na natin yung ating gulay. Yan. Lagay na natin yung ating saluyot at saka ano mga kachoy. Lugbati yan siya. Para sustansya talaga. Tapos asin, isang sakong asin lagay natin dyan. Tapos pampalasa rin, taktak mo para may lasa. Yan, pampalasa. Kunti lang. Yan, takpan lang natin yan mga kachoy. Yun, no, habang tinatakpan natin mga kachoy, no, hintayin natin yung mamaya para dito to serve na tayo. Yung dalag na lang yung ilagay natin. Buksan na natin yan mga kachoy, no. Siyempre ilagay na natin yung ating dalag. Yan. Napakaganda mga kachoy. Yun mga kachoy, no, tapos na tayong magluto. Siyempre titirahin na natin to. Andito na yung ating dalag.
na iniyaw. Yan, sinampaw. Tsaka meron tayong sabaw mga kachoy, sausawan, tsaka kanin. Meron din tayong tubig mga kachoy, di ba? Bago pang lahat, manalangin po muna tayo mga kachoy. Lord, thank you sa blessings. Amen. Kain po tayo mga kachoy. Sabayan niyo po ako. Uy, sabaw. Ano yung lamit na? Yan po mga sabaw. Ano sa may silbisa day? Another reggae flavor for the drum boys. What's up? Nakuha niya yung picture siya. Nakuha na niya. Wanna tell ya? Sarap lagi na feeling pag siya ay nasa gabi. Happy, happy like Makati. Araw o gabi. Kahit nasa kinigan. Kahit nasa sasakyan. Yes, walang happy at happy kanya sasakyan. Happy, happy kami mula Linggo hanggang Lunes. Nabigla siya na paalam papunta daw sa US. 2 linggo sa LA, 2 linggo sa Manhattan. Isang pan walang kwentuhan, isang pan walang sundutan. Pagbalik sa Maynila, ako ay nananabig. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Fried rice pa yung kanin natin mga kachoy, sinangag. Mabis, minsan, pero pag kami nakita aking manggigigilan. Lamili kayo. Titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Nalo. Tanang aming samahan at walang nanlalamig. Mas masang mag-asawa ang aming dinadaig. Araw-araw, kwentuhan, araw-araw, hibuan, araw-araw, yuyugan, araw-araw, sundutan. Hindi ka nais-nais sa kanyang ng dahilan. Ang kanyang buong pamilya pupunta sa Thailand. Wala akong kakintuan, wala akong kasundutan. Kaya ang aking buwan, matablay isang buwan. O sa pagbalik sa PI, gusto lang naghihintay. Susugurin ko siya at litik lang ang walang latay. Para akong ipo-ipo kahit di siya bagong ligo. Uumusin, tatapusin, wala nang hibo-hibo. Di ko siya pipigilan when she comes. Di ko siya pipigilan when she comes. Di ko siya pipigilan, di ko siya pipigilan, di ko siya pipigilan when she comes. Akala ko ay okay na at wala na bang aberya. Nang bigla siyang pag-aralin sa London ang nanay niya. Magmamaster siya sa England, 1 year siyang mawawala. Gusto ko man siyang pigilan, ha akong magagawa. Sa taon siyang mag-aaral, lungkot ano bayan. Sa taon walang kwentuhan at wala rin sundutan. Aba siya ay nasa London, ako ay nanliliit. Para bang ibong barako na walang ibong katwid. Ipunin lang ang galit at ibuhos sa telephone. Trulin na ngayaw paawat na testosterone. Pinangako sa sarili na aking pagtitisan. Pag nakita muli kami ay wala nang awatan. Di ko siya titigilan when she comes. O di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko Tingnan niya, siya bukod eh. titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Oh, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Yeah, man. Drama by session. Another reggae flavor for the drama boys. What's up?
wishing